KK na sa Miss Roda. Ika nga, magandang araw po sa inyong lahat. So, I just want to say thank you so much to each and every one of you na sumusuporta sa akin, sa lahat din ng mga nag-subscribe, sa mga nag-watch. Thank you so much po. And also, I just want to say thank you, especially to my Nak, Justin, so always supporting on me. Thank you so much, Nak, Justin, Sones. Thank you. At thank you also sa vlogger girl si Kanga. Maraming salamat kay Tin Lacera, Chris Francia, and Angelita Aquino, and Christine Vlog. Thank you so much everyone for supporting me. At sa Team Justin Kanga, thank you so much. Thank you everyone. Thank you so much. I want to say, support me as well sa aking channel. Always support me. Continue to watch and subscribe my YouTube channel. And also, I just want to say, sa inyong lahat, support also the charity of Justin. Sana po supportahan nyo everyone. Thank you and God bless. Bye-bye. Hello mga KKK, nandito po tayo ngayon sa Chini. So, explore pa natin ang Chini, guys. Punta tayo dun sa, may nakita po akong seaside. So, siguro punta muna tayo dun. So let's explore Tsing. This is my part of that I come here in Tsing. So bahala na si Batman. Kaya samahan niyo ako guys. Let's explore the Tsing. So ito po mga ka-KKK, nandito tayo na ngayon. So lakad-lakad tayo po. Tara. Parang may seaside pa. Ayan.
kasi nandito ka sa seaside. Ayan, maraming mga katuan dito sa ilog. Ayan na yung seaside. As in, maamoy mo yung simoy. Walang kapatid. Simoy ng amoy ng dagat ito. Baka mahuli tayo pag mag-over the top. So, maraming naglalakad, maraming mga nagsasabi. So, mali na ako kasi ang init. So, humanap muna ng masisiliwan yung kakikikay na si Miss Roda kasi ay so sweaty already. Hanap tayo ng masisilungan muna for a while. Ayan mga ka-KKK. Ang ganda rin siya dito. So sa mga, kung mga group kayo, maganda dito sa Tsing. Ngayon ko lang na-discover itong mga ka-KKK. So, bye muna for a while.